Hello guys! Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ang Janeth Garcia TV, huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit mo na din ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos o bagong pagkakakitaan ng videos na i-upload ko. So yun guys, meron na po tayong 1,640 subscribers sa ating channel at dahil po dyan, meron po tayong isang mananalo ng ating load giveaway. So yun guys, sa ngayon, isa po muna at 10 piso po muna yung mapapanalo na ng ating maswerteng manonood. So yan guys, wag po kayo mag-alala dahil habang tumatagal, malalaki na po natin yung load giveaway natin. So yan guys, sa mga nagtatanong kung ano nga ba po yung mechanics kung paano po manalo sa ating load giveaway, kailangan nyo lang po i-comment yung pinaka-hidden word sa aking videos na gagawin. At yan guys, dyan po i-comment nyo yung minute, kung ano oras po siya lumabas, and then yung word. Yan guys, then yung number nyo po sa inyong Gcash account. So yan guys, bago po kayo magko-comment, make sure na nanood po kayo dito sa aking videos. Yan guys, tapos nyo po nakasubscribe at hit ang notification bell dahil sa ating community. Daan dito guys, dito ko po ipopost yung mananalo sa ating load giveaway. So yan guys, sali na po kayo sa ating pa-load giveaway dahil tuloy may bagong videos po ako, magpapa-load giveaway na po tayo. Thank you sa inyong pagsuporta at sana patuloy pa rin po kayo sumuporta sa aking channel. Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo mag-farming tricks kay Cashzine para magkaroon kayo ng instant 400 pesos sa PayPal account nyo. So sa mga wala pang PayPal account, please download it in Google Play Store kasi ayun yung kailangan natin para makapag-payout tayo kay Cashzine. So dalawa lang naman yung kailangan yung requirements sa PayPal. One is valid email address, then number 2 is valid IDs. So, yun. Download nyo na to, app na to, si Cashzine. So, para sa mga na hindi pa nakakapanood ng part 1 series ko kay Cashzine, please click the link below para malaman nyo kung paano mag-earn ng points kay Cashzine. So, ngayon, tuturuan ko na kayo kung paano mag-farming tricks kay Cashzine. Yan. Una, kailangan nyo muna i-download tong app na to, si Click Assistant. Kasi siya yung kakailanganin natin para makapag-earn tayo ng mabilis at makapag-earn tayo agad ng 400 pesos kay PayPal account natin. So, click na natin si Click Assistant. Enable na natin siya. Yan. Okay, got it. Then, buksan na natin yung app natin, si Cashzine. Ito yung itsura ni Cashzine once na binuksan na natin siya. Pero sa mga bago pa lang kay Cashzine, please sign up na dito kay Cashzine kasi recommended ko siya dahil nakapag-earn ka talaga dito ng real money ng libre. So, para sa mga bago pa lang kay Cashzine, please enter my invitation code or referral code para magkaroon kayo ng instant 10,000 coins. So, ito yung invitation code ko kay Cashzine. So, wait. Yan. So, para lang sa mga bago kay Cashzine, please download the app in Google Play Store, then enter my invitation code para nga magkaroon kayo ng instant 10,000 coins. So, ito yung invitation code ko. 9003745. Lalagay ko naman sa description below para nga makatulong ko na madagdagan yung pwedesyon ng mabilis. So, ito na. Ituturo ko na sa inyo yung tricks na gagawin natin gamit si Click Assistant. Yan. Una, magbukas ka ng isang articles. Kasi one way nga sa pag-iipon ng coins kay Cashzine is to read articles. Then, click nito. Yan. Ayan yung mga pinupo.
Then, click nyo to. Yan. Wait. Sundan nyo lang yung mga binubilugan kong kulay red dahil ayun yung mapipinutin nyo para makapag-earn tayo kay Cashzine. Yan. Click nyo yan. Then, yan. Gahal nyo lang ginagawa ko. Then, click nyo rin to add symbol or plus symbol. Then, lagay nyo yung number 2 dito. Babaguhin natin yung settings sa number 1. So, into 50, gagawin nyo siyang 1,000, then 7 times. So, tingnan natin yung mangyayari. Once na pinilay na natin si Click Assistant. Yan, play na natin. Okay. So, nakikita nyo naman, nag-instant scroll siya. Yan, instant scroll lang siya. Dadagan nyo yung mangyayari. Yan. Sa tulong ni number 2, nakapag-click siya ng another articles na babasahin nyo para makapag-earn kayo ng coins na tuloy-tuloy kay Cashzine. So, yan. Habang natutulog, pwede nyo siyang iwan para makapag-earn kayo ng madaming coins. Then, para mas mabilis din yung pag-earn nyo ng 400 pesos kay PayPal account. So, yan. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Then, download nyo na si Click Assistant. Download nyo na rin si Cashzine para magkaroon kayo ng libreng PayPal money. So, yan guys. Para sa mga nagtatanong po kung legit na po ba talaga itong si Cashzine application, ito po yung pinaka-proof of payment ko kay Cashzine application. Yan guys. Makikita nyo dito. Meron na po 367 yung PayPal balance ko, which is galing nga po yan kay Cashzine application. So, yan guys, ito po siya. Yan. Yan guys, money received, and 400 talaga siya, then may fee siya na 32 pesos, kaya naging 367 na lang po siya. Then yan guys, dito mo makikita na napaka-legit na po talaga ni Cashzine, which is galing po talaga sa kanila yung PayPal money ko ngayon or laman ng PayPal ko ngayon. So yun guys, download yun na si Cashzine at gamitin ang aking referral code 18438 then 782 yun guys. Yan. Para magkaroon ka po ng instant 8,000 kay Cashzine application. Yan. Thank you for watching at sana huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell. Then, follow ang mechanics sa ating description box. Then, para makasali ka po sa ating load giveaway. Thank you!